vlog ulit. So, glad here. So, medyo na-busy lang recently dahil nag-ECQ at MECQ. And, ayun, today will be an errand day for Raven, itong motor ko. So, babalik ko siya muna, papamaintenance ko siya, usual natin. So, and then, balik na rin gear oil at linis ng pagbilid. And then, some upgrade, papapalitan ko nung like bracket niya sa harap. Tapos, yung balik ko muna siya sa stock pipe. At dahil medyo ang ingay yung muffler ko ngayon at meron rin ngayon na hindi tulog sa aming hardware sa business namin. Siyempre, pag kunyari gabi na ako makaka-uwi at tulog na siya, magigising ko siya sa sobrang lakas. So currently, I'm using yung muffler ko ngayon na malakas ay yung Delane Octagon 301. So pinakabay ko na siya, ilang months ko na rin siya ginagamit. Kasi rin yung panggilid ko nakaset up rin para dun sa muffler. Pero wala na rin naman issues pa nagpalit ako ng stock ulit kasi yung timpla rin ng bola ko ay same naman from nung time na nakastock. Ang difference na siguro yung malosi yung setup ng malosi ko ngayon. Malosi na rin kasi yung karamihan ng panggilid ko ngayon. So, yun lang naman ang difference. So, on the way ako ngayon to Caloocan. So, pupunta ako sa doon. So, nag-meeting talaga ng motor ko si Boss Nick. So, sa Nick, Labo, scooter shop. May Caloocan. So, bumili lang rin ako ng ibang langis. Kasi, ang currently, ginagamit ko ngayon. So, wala namang ng brand, more on. Kasi preference ko rin to dahil sa and max ko so tool ang gamit ko ngayon. So if magpapalit ako ng brand ng langis, usually tatlong change oil pa kasi may natitira sa unang tulis. Siyempre 2 liters muna, tapos tatlong change oil na dapat din na rin muna yung langis mo. Unless kung gusto mo ay fully drain na lang, tapos filter ka in the middle. Pero yun, para at least isang litro lang bibilin ko on go change oil. Kasi yung natitira kasi doon sa isa pa. Isang bottle. So ayun, dito ako sa Madaluyong area para sa may Alonso. So samahan niyo ako on this vlog. Tagal-tagal na rin, namiss ko kayo. Hopefully pabutin niyo ako ng 100 para at least may surprise ako. So stay tuned for that. And if you like my content, so like, share, and subscribe. So aside from motovlogging, so ayun, yung recent activity rin ng channel ko, nag-upload ako ng some videos o mga recordings nung mga kanta sa misa. So I usually serve the church talaga. So yun nga, kaya rin ako na-busy at isa rin ako sa nagsiserve rin sa parish namin during the lockdown sa ECQ. So pupunta rin ako doon dahil kumakanta and recently nag-try na rin ako, nag-step up na ako to be an organist. So yun, medyo ang dami adjustments lang. So hopefully magtuloy-tuloy na yung pag-vlog ko. So I'll try to vlog rin ng ibang content. Siyempre, fruitful content. At ayun, sinubukan ko rin yun ang bagong setup ng aking motor. So ayan o, kitang-kita ang logo. Hopefully soon meron na rin akong pwede ibigay sa mga subscribers, such as the sticker. So yan, abangan.
So, punta muna tayo doon sa shop. Tapos, yun na, pagawa ko na rin ito si Raven. So, kita-kita. A few moments later. A few moments later. Ayun, tapos na. Ready to rumble. Thank you. Salamat kina Boss Lee dito sa Caloocan. So, test drive na ulit.
back to stock. So, mas tahimik na dapat. Medyo bad timing umulan. So, bahala na. So, bala ko ikot muna to. Bago umuwi. Ito na. So, hindi nga arangkada. So, yun, pauwi na ako. Ikot-ikot lang. So, mag-edsa ako, gawin sa Manda. Para lang mag-racing ko kasi itong bagong setup ko. So, dagdag rin ako ng ilaw sa ano ko. So, naka-LB laser gun akong dagdag. So, mag-adjust pa ako para mababa pa for you. Tapos yung night reaper nga nasa ano, so nasa bagong bracket siya. So, bagong setup. Hindi natin gano'ng kaliwaan. So, ito yung nasa ating baba. So, timing naman na yung motor ko. So, mas maririnig yun yung dapat yung vlog ko. The next vlog. So, medyo, rush hour lang ngayon, kaya medyo traffic. So, yun. Pauwi na ako. So, although north pa ata ito banda. So, Quezon City pa rin. So, thank you for joining sa aking maikling vlog. So, sana mas marami pa akong vlog na release soon. So, if you like my content, please like, share, and subscribe to my channel. So, this is Vlog here. Ingat parate, keep safe, and see you on the next vlog. Bye-bye!